So, yun, itadrag lang po muna natin. Make sure na nasa ibabaw ng Eclipse. Then, hold Alt or hold Alt tsaka Shift para maging ano po, proportion yung ating shape. Tapos enter lang po natin. Tapos ang gagawin po natin para maipasok natin sa ellipse, between sa ellipse tsaka po sa picture natin, hold nyo lang po yung Alt. Tapos makikita nyo yung parang arrow pababa na may box. Then click lang po natin. Then ayun na. Then pwede natin i-resize ulit ito. Control T. Tapos hold natin yung Shift tsaka Alt. Ayan, nakita natin nakapasok po siya. Then ayun, enter lang po natin. Then ayun, save na po natin.